Sa pangakakwaknit mao ni ang nailon sa diri sa Bugo City, nailon sa pantalan ni sa nailon Bugo City. Nangaligo ng mga baki. Ang mga baki nangaligo. Nalagi naglamba-lamba des unahan ka ng nanagat na nagat panagat. Panagat na des unahan no. Anong unsam day na? Nang huwara siguro nagkanang kuwan. Suwaki. Adlok makuha noon. Muram nung kagway naong. Nga ikaw biya ito pinakagwapa diri sa Bugo. Mga aw-aw, mga aso. Mao ni sa diri mga kakwaknit, muni kitawag sa Bugo City, pantalan sa Bugo City nailon. Lahi po itong pantalan sa Bugo. Duha ni kabug pantalan sa Bugo sa. Mura jug di taga Bugo. Kung ana pantalan dito sa Pulang Bato, nungguanan man to sa pier, kung ana sa pier, nungguanan sa barko. Biyahe pa dong Masbate o Liti dito sa Kuano, Pulang Bato. Tando mo di atong sa pantalan dito ba sa Pulang Bato ba, nungguanan to dito sa mga dagkong barko diri pambutra para panagatan no. Andito sa pantalan sa Pulang Bato mga barko nagimudunggo dito di ba, biyahe sa Masbate, Ormoc, Liti. Ormoc, Liti mao na no, sakop naman na amin ba unswa. Tawaas lang mga babae, pakanta ha. Mga kakwaknit, nindot kay view ang nailon. Ay mo si katawa rin, pakanta. Galain man ang panahon mga kabats. Mura mag kauwan nun. Ang kalangitan, murag kahilak ko ng kalangitan ba. Murag bundak kining uwan. Baga kayong dagko mo. Gagmay nga panagat diri sa kuwan sa nailon. Kaning mga pamarungoy kung sa panikagod pasihas panagat. Ari mi diri magpalitan og isda mga kakwaknit. Kakwaknit mukaon og isda. Mamauli na tarong taud-taud kay ang langit to mura manig kanang mura manig na purmag buhawi ani. Ang langit pa murag kanang kuan na gyud ba lahi na gyud panahon no nawaw murag mupor magsiguro buhawi. Naglain na yung kalangitan. Bundak yun ang taon-taon na.
Weh, na yung mga baki ng ligo.